Alright, so ito po yung sistema ngayon ng Malabon Fish Market. Dahil sa paglaki ng tubig, halos lahat po ng mga vendor ay lumipat po sa tulay, no? So, yan po sa nakikita niyong pagbablog po sa akin dito sa Malabon Fish Market. Ngayon po ay araw ng Huwebes. Ano? 300 and lumot po. Ganun rin. Parehas pong 300 pesos, no, na mga per kilo. Shout out Lodi. Shout out, Lodi. Ayan. So presyo mo ngayon ng Gulyasan 130. 130 na lang. Kahit na masama panahon at may baha, laban lang tayo sa hamon ng buhay. So yan, ganyan yung tubig na nararanasan po nila, no? Ganyang kalaki na. So palaki pa po yan, yung tubig na nakikita nyo po sa aking vlog. So sa laman po ay 150 ang kilo. Madoble po yan. Magsitinda tayo kahit bumabagyo na para may mabili yung mga kababayan natin. Oo, kahit na isa tag-ulan yan. Titiis namin. So yan po ay 50 pesos na tumpok. Chabeta ay 140. Mga presyo ay 300 pesos na kilo. Thailand, Polio. So dito naman po sa kabila ay 220 na kilo. Inani Meli. Ito, 150 rin po ang per kilo. Pogita, 150, no? Tilo pula po tayo. So 150 po mga per kilo ng mga pogita. At good morning po. Wala si Maki Boy. Nilubog na sa baha. So ito po yung mga tilapia po natin, no? 90 pesos na per kilo. At yung mga bangus pandaing po ay 100 pesos per kilo. Ano ang tubig ngayon? Laki kasi sa ilog. Mga tumpukan po ng sapsap. Tapos meron pong bisugo, 200 ang kilo. So yun po yung per kilo ng mga 180 na lang. Ang mga sariwang bisugo, no? Ito po, labahita. Sarap po yan. Sa prito. Tapos mga dalagang bukid. Magkano kilo? 240. Ay, 160 ka? O, ito na lang. Gawin mo ano ka? Ha? Akin ba kilo yung mga ay, anak ko, 60 ka? Lapu-lapu mo magkano? 100 na lang dyan. Ayun, 300 pesos sa mga lapu-lapu, no? Tapos yung mga talakitok nyo, ito. Magkano talakitok mo? 260. Ayan, 260 po. Yan po yung mga updated natin na mga presyohan po ng latag ng mga isdang bato dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang bitilya po natin ay 150 per kilo. Ito po yung snapper at bitilya. 200 po ang mga per kilo, no? Bubuli po. 160. So, yun po yung mga presyo na ating pong ina-update dito po sa pag-akyat po ng tulay, no? Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning, good morning, good morning everyone. At ganito po yung sitwasyon. So malaki po ang tubig at ina-update po natin dito, no? So tingnan po natin yung mga kasalukuyan na nagaganap o yung sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market. At yung kabila po, ito po yung Kailugan, no? So ito yung kabila na pinunta natin ngayon. So yan na lang po yung gutter na nakikita nyo po, yung pinaka dike, yung pinakagilid po na mga labasan ng tubig. So ayan po yan, at napakalaki na po ng tubig na ating pong nakikita. So update natin yung lugar kung saan ay pinupuntahan ng ating mga kababayan, at sa baba po ay malaki na rin po ang tubig. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so ito po yung sistema ngayon ng Malabon Fish Market. Dahil sa paglaki ng tubig, halos lahat po ng mga vendor ay lumipat po sa tulay, no? So
Yan po sa nakikita niyong pagbablog po sa akin dito sa Malabon Fish Market. Ngayon po ay araw ng Huwebes. So possible yung ibang mga malalaking sasakyan at yung mga motor na dumaraan ay kaya pa naman, pero lumalaki pa rin ang tubig. So nandito lang tayo sa gilid para makapag-update at kakaunti na lamang po ang mga nagtitinda doon sa bandang ibaba. So hindi tayo makalusong dahil ang tubig po ay hanggang binti na po, no? So shout out sa iyo, El. Maeng. Ito yung dalawa. Ano, si Raul yan. So hindi na tayo makalusong at akit tayo sa may tulay at update natin yung mga nanggaling sa ibaba at yung mga presyohan na ating makikita, no? So si Maeng ay galit na galit at ang pwestuhan niya ay nandito na sa paanan ng tulay. So yung sa loob po ng Malabon Central Market ay lumalabas na din ang tubig dahil malaki na rin po yung tubig sa loob, no? Yan po ay nilalabasan doon sa may gilid ng Prinsa rin na nakaraan ng ating binlog. So ayan po ang ating mga kababayan na naglalakad at lumulusong sa maruruming tubig. So yung mga tubig dito ay ingat lang po tayo dahil sa may mga ihin ng daga, no? Sa mga may sugat ay huwag nyo na pong subukang lumusong. Baka madali po tayo ng leptospirosis. So update na natin yung mga latagan po nila dito ng mga isdang galunggong. Tapos bentahan ni Boy Bangus. So ang isang piraso ng latag ni Boy Bangus ng mga bangus dagupan ay 150. Magkano tumpukan mo ng galunggong, Lodi? 100 pesos sa tumpukan po ng mga galunggong. Ang pusit po magkano? 300. 300 and lumot po. Ganun rin. Mga parehas pong 300 pesos, no, na mga per kilo. Tapos ang mangga natin ay 80 pesos. Hindi tayo makalapit kasi may tubig. So shoutout sa iyo. Kita mo, hanap buhay siya ng hanap buhay. Sunduin niyo na po yan at dalhin niyo na po sa Canada. Shoutout sa iyo. Alam ko nahihirapan ka na, gusto mo na magpakuha dito. So shoutout sa kamag-anak niya sa Canada. At nahihirapan na raw po siya maghanap buhay dito sa Malabon Fish Market. Kagaya lang po na nakikita nyo ay malaki ang tubig. Dagat na to, Malabon. Malabon ahon. Lubog ang tubig. Lubog ang ating mga vendor at umahon dito sa papunta ng tulay. So yan po yung sitwasyon na ating pong ina-update, no? So dito sa loob po ng Malabon Central Market ay agos na rin po ang tubig. Wala nang 160, wala nang 160. Ganyan po ang sitwasyon, ayan. Ang pag-agos ng tubig. So mura po ang ating mga presyohan ng hipon sa halagang 220 per kilo. 300 na lang yun. Ito 300 pesos. Oo. Ang lalaki, 300 pesos at 220 na per kilo ng hipon. Shout out Lodi. Shoutout, Lodi. Ayan. So presyo mo ngayon ng Gulyasan 130. 130 na lang. Kahit na masama panahon at may baha, laban lang tayo sa hamon ng buhay. So yan, ganyan yung tubig na nararanasan po nila, no? Ganyang kalaki na. So palaki pa po yan, yung tubig na nakikita nyo po sa aking vlog. So sa laman po ay 150 ang kilo. Madoble, kuya. Magtitinda tayo kahit bumabagyo na para may mabili yung mga kababayan natin. Oo, ayos na ayos at tag-ulan yan. Tinitiis namin. So yan po yung per kilo, no? Tapos mga gulay. Bumili na kayo. Masarap magsabaw ngayon dahil malamig ang panahon. Tapos 250 na kilo. 100 na lang yan. Malabo sa So yan po yung update natin, no, sa kanilang mga hipon na latag. So lipat tayo dito sa kabila. Side by side tayo, no.
So dito yung mga tumpukan ng mga bangus pandaing 100 pesos. At tumpukan ng mga isdang arroyo ay 100 pesos. So napakaganda ng mga laman dito ng mga bentahan po nila ng gulyasan, no? Tapos meron din po mga yellowfin tuna at tulingan. So 140 po sa mga gulyasan. So yan po yung mga kilo. Shout out sa'yo, Pogi. Yan, shout out. 50 pesos tumpukan ng galunggong at 100 pesos shout out. So yung ibang vendor po natin ay nandoon po sa bandang itaas at nagtitinda rin po ng kanilang mga isda na inyo pong mabibili. So galing po sila sa bandang ibaba kasi kaya sila umakyat dito dahil nga malaki ang tubig, hindi sila makapagnegosyo ng kanilang mga paninda, no? Gina! So 100 pesos na tumpukan din po ng galunggong at 50 pesos, no? Good morning po. Magkano ngayong kilo mo ng galunggong? 200 lang po. Ayun, 200 pesos po sa mga per kilo po dito ng mga isdang galunggong. So yan po yung mga presyo na ating pong ina-update. Bossing, salamat. Thank you. Thank you lang naman. Ayan po yung tumpukan, no? 50 pesos sa mga kabase. Bonbon bitbit. Ayan po yung mga presyo. At ang mga isdang salinyasi ay 50 pesos na tumpukan. Sapsap po ay 50 pesos na tumpok. 50 lang maganda, 50 lang. Ayan, mga tumpukan po sa halagang 50 pesos na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yellowfin tuna. Sa yellowfin tuna ay 160 na kilo. Chabeta ay 140. Maganda niya hanggat nag-uusap kayo, umiinom. Wala po walang pambili. Ayun lang. Diyan mo daw muna sila. Yun nga rin, wala rin ako ngayon eh. Sponsor ka muna. So ito po yung tumpukan 100 pesos sa mga isdang bangus pandaing. Tapos mga isdang talakitok. 160 po isang piraso ng mga bangus. Tortilyo at mga dalagang bukid. 160 po sa per kilo ng dalagang bukid, no? Alam ko, mas maganda marami ko magamit kasi hindi mo mabaho. Gana tortilyo? 200 pesos, no? 200 pesos sa mga kilo ng tortilyo. Eh, talakitak mo, bossing. Ha? 260. Yung po yung presyo sa mga isdang talakitok. 260 na per kilo. So, ito po yung tortilyo. Ate Pam, ang tinda mo ngayon, mga tilapiyang Batangas. Magkano kilo ngayon? 20 ang kilo. 120 po sa per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Laki ng tubig talaga. Wala na yung bangus ko. Sold out na. Ano lubaki nga yung isda, yo? Pag sino? Meron pang kataba, yo. At ito binibenta na rin? Oo, nabibinta na rin yan. Sa dagat yan. Pakik din na to. Bili kayo tilapia. Sama nyo na to. Oo. Free shipping. Magkano tumpukan? Ate Pam, thank you ha. Kaya 100 pesos po sa mga tumpukan po dito ng mga isdang galunggong.
So dito tayo sa pag-akyat ng tulay, update natin yung mga presyo pa na ating may update sa ating makikita ng mga latagan po ng mga seafood. So dito ay 100 pesos na tumpok at 280 na per kilo ng mga hipon. Te, magkano isang tabo? 100 pesos na isang tabo ng mga tahong natin, no? So yan po yung mga update natin sa mga presyon po ng mga hipon. Te, salamat! Ayan, yung mga gulay naman po na inyo pong nakikita, no? 1/4 po ay bali 60 pesos na kilo, no? Good morning po. At yung mga repolyo po natin ay 50 pesos na per kilo. 50 lang na yun. So ang mga hipon natin ngayon ay mura po ninyo mabibili, no? Ang mga presyo ay swabe, malalaki, mga jumbo size. Mga presyo ay 300 pesos na kilo. Thailand, polio. So dito naman po sa kabila ay 220 na kilo. Tapos isdang matang baka. 150 na kilo. So yung mga lapu-lapu natin pula, ito 150 rin po ang per kilo. Pogita 150, no? So 150 po mga per kilo ng mga pogita at yung mga prutas po na ating pong ina-update. Ayan, yan po yung mga per kilo, no? Avocado, saging, tumpok, meron din po. 160, dalawang piraso na lang po yan. Oh, wala Wala na. Yan po yung mga pusit lumot, no? 160 na kilo. Dito tayo sa kabilang side naman po sa ating pag-update po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning po. Wala si Maki Boy? Nilubog na sa baha. So ito po yung mga tilapia po natin, no? 90 pesos na per kilo. At yung mga bangus pandaing po ay 100 pesos per kilo. So sariwang dili sa halagang 120 per kilo. Inilipad na ang mga presyo. So pusit lumot 280 per kilo. Hindi ka nag-live doon? Laki ng tubig, oh. Kahapon pa ba yan? Kahapon pa? Ilan? Wala nang ano ang tubig yun. Laki kasi sa ilog. Papasok, ayan, no? Ate, salamat. So dito tayo sa mga tumpukan naman din ng mga bangus pandaing 100 pesos na tumpukan. At yung mga prutas po dito na pinya, no? Magkano isang piraso nito, te? 80 pesos. Yan po ay 80 pesos na mga pinya po na inyong mabibili dito po sa pag-akyat ng tulay. Oo, ang dami. Salamat po. Panahon talaga ng pinya, ganyan. Namumukadkad yung mga bubuyog. So, pababa na tayo uli at sa ating mga updated na mga presyo. Ano? Shoutout sa iyo. Wala si Tiyo. Wala. Mukhang nilubog. Napasarap ang mga pag-inom dahil sa masama ang panahon. Hindi gumataw. Ganda ng ipon ngayon, no? Nalaki tapos 300 ng kilo. Mura ang ipon. Mga presyo, no? So yan po yung mga presyo po nila ng mga latagan po ng hipon. 300 pesos na kilo at 220. Tapos dito, mga tumpukan po ng sapsap. Tapos meron pong bisugo, 200 ang kilo. So yun po yung per kilo ng mga 180 na lang. Ang mga sariwang bisugo, no? Ayos na ayos sa mga paksiwin na uulamin. Boss, thank you, ah.
Eh, magkano yung matambaka? Magkano kilo? 150 na lang. Yun, 150 na lang po ang per kilo, no? Ng mga isdang matambaka. Shout out sa'yo. Ayun, ang sinasabi ko, shout out. Good morning. Kamusta naman po ang ating bentahan ng mga isda natin ngayon? Baba na tilapia. So, ang tilapia natin, 100 pesos ang kilo. Eh, yung mga bangus po natin, ayan, 200 pesos na per kilo, no? So, yung mga vendor po natin, kapwa vendor po natin, halos lahat po na galing sa baba ay umakyat na po dito sa tulay. Dahil nga, ayun, binalikan. Thank you. Kasi nga, gawa ng malaki ang tubig, Kuya Romy. Ayun, gantuhod na nga at galing din ako doon. At in-update ko nga yung baha dito sa Malabon Fish Market. So, kasalukuyan na ganito po yung sitwasyon. Halos lahat po ng galing sa baba ay nandito na po sa itaas. Ayan, yan po yung mga latag ni Kuya Romy na mga tilapia niya po. Ayan, 100 pesos. At 200 pesos na per kilo ng mga bangus dagupan. Kuya Romy, shoutout pong muli. Marami pong salamat. Pasupport po natin si Jam Apparel. Si Boss Lando. Supportan po natin si Boss Lando. Salamat po, thank you po. Baba na ako doon. Sige po. 220 at 240 na kilo ng mga hipon, no? So, pasadahan natin itong ibaba na to at tuloy-tuloy lang ang ating pag-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po, good morning po. Ayan, yan po yung mga Natawa ka sa aking ano ah. komedyante rin pala kayo. Natawa ka. Nakakita ko, sabi ko, ang ganda ng mata nito ha. Thank you. Nag-AI na rin pala. Natawa ka. Eh. Sarap ng tawa mo. Tinawanan Sabi ko, hindi ko kaya to nga. Gumanda. mo ako dun ah. Maganda na pala ang mata. 50 yan te. Sa ganito pa, 50 pesos. Oo, tumaas ang karot. Eh, sa kilo? Sa kilo. 70. 70 po ang per kilo. Mga patatas nyo. Mukhang yung patatas nyo galing pa sa hukay ito. Ayan, oh, bagong ano, ani. Ayan o. Bagong ani yan oh. Bagong ani pa po yung ating gulay, no? Patatas. 50. Oo, te, oh. Ayan. Ayan, oh. Nami Josie, salamat po ha. Thank you po. God bless. Lando. Good morning. Good morning. Alright, so ito tayo din sa mga latagan pa na ating makikita at ma-update, no? So mga bangus hipon ang ating pong makikita dito at mga tumpukan po. So mga kababayan po natin na mga namimili ay talagang sinusulit. Dahil yung mga hipon po dito ay mura po ninyo mabibili, no? So ito po yung mga latagan nila, oh. Mga bangus tilapia Batangas at tambakol. Shout out Lodi. Magkano ang hipon mo per kilo? 220. May labi-labi yung mga hipon, no? Meron 300 pesos, ganyan kalaki. Ito 220. Pero mas maganda na rin itong mga hipon na sa halagang 220, mas ano to, oh. 220 per kilo. Lodi, thank you. So tumpukan po ng mga bangus, pandaing, 100 pesos. Ayun, shout out, good morning. So pili lang po kayo. At yan po ay mabibili nyo po sa halagang 100 pesos na mga bangus pandaing. Lulubog na po kami ng baha. Ayun na. Talakitok. Lalaki po ba pangalan niya? Ito po, labayhita. Masarap po yan. Sa prito. Hindi ba, anak ko naman yun. Tapos mga dalagang bukid. Ako nga ito. Magkano kilo? 160? 240. Ay, 160 ka? O, ito na lang. Gawin mo ano to? Ha? Atin ba kilo yung mga ay, anak ko, 60 ka? Eh, lapu-lapu mo magkano? 100 na lang dyan. Ayun, 300 pesos sa mga lapu-lapu, no? Tapos yung mga talakitok nyo, ito. Magkano talakitok mo?
And 260 po. Yan po yung mga updated natin na mga presyohan po ng latag ng mga isdang bato dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang bitilya po natin ay 150 per kilo. Ayun po. Nay, shout out po. Ayan. Shout out po. Good morning. Enjoy po sa pamimili sa Malabon Fish Market. Ayun. Shout out po. Ayun po. Talakitok. Dalagang bukid. Lapu-lapu. Ay. Ayun po. Salamat po. Thank you. Yeah. Ah. Anin? Tanggal niya. So, ito yung mga natagan pa dito ng mga isdang bato. Ito po yung mga labahita sa halagang 160. Bossing, update natin yung mga presyo. Magkano po yung lapu-lapu? 180 po sa per kilo po ng lapu-lapu. At magandang mga dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. Magkano po kilo? 200 pesos. Ito po yung snapper at bitilya. 200 po ang mga per kilo, no? Bubuli po. 160. So, yun po yung mga presyo na ating pong ina-update dito po sa pag-akyat po ng tulay, no? Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss, thank you. Salamat. So, dito naman tayo kay Nanay Noemi, no? Ito po yung mga natagan dito ng mga limasag. Ayan. Alimango. Good morning po, Nanay Noemi. At ito yung mga latag niya ng mga bangus. Magkano na po kilo? 220 pa rin. 220 ang per kilo. Pero ang bentahan po is piraso. Oo. 200 po isang piraso. Ito 180. Ito po 180 at bangus pandaing po 120 na kilo. Yan, bangus sa daing. Ayan, yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan ng mga bangus. Nanay Noemi, salamat po. Salamat din. Shout out po, good morning, good morning. Ingat po lagi ha, ingat po. Salamat po. Salamat. Alright, so yun na nga po, kahit may baha, ang ating mga vendor po ay nandito upang magtinda ng kanilang mga paninda. So, halos yung ibang mga sasakyan ay hindi na rin po nadaan dito. Ayan po, may nagtutulak na ng motor. Siguro inabot na yung kanyang makina at hindi na siguro makahatak. At pupugak-pugak na ang kanyang tambutso. So, dapat ang motor ay sinasakyan, hindi po tinutulak. No? So, medyo, ayan nakikita at napapansin natin inabot siya. So, kapag ganyan po yung mga sitwasyon ng inyong mga motor ay huwag nyo na pong subukang ilusong. Dahil ang motor talaga ay sinasakyan, hindi itinutulak. So yun lang po at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Mag-enjoy po tayo at maraming salamat. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po.